Ngayon gagawa tayo ng fruit salad. So, gagamit ako ng itong fruit cocktail, guys. Bali, yan ang gamit kong fruit cocktail. Itong isa from Indonesia siya. Itong isa naman ay sa Philippines. Ayan. So, tatlo siyang fruit cocktail, guys. Actually, guys, 4 siya. Kaya lang baka kasi masyadong marami. Then, kailangan natin, guys, nitong ating buko na kinayod. So, lalagyan ko siya ng buko na kinayod. Binili ko siya sa Asian Mart. Bali, 4,000 won siya, guys. So, kung sa pera natin, siguro mga 130 or 140 plus. And then, gagamit ako ng Eden cheese. Tapos, 2 purpose cream, guys, na 250 ml. And yung ating condensed milk, 2 rin yung gagamitin ko. 300 grams siya. Okay? So, pwede nyo siyang bawasan kung ayaw nyo na masyadong matamis. Okay, simula na tayo. Ayan, guys. Una, tanggalin natin yung juice ng ating fruit cocktail. So, kung gusto nyo, guys, na para siyang creamy siya and hindi siya yung sobrang masabaw. Bali, tanggalin natin mabuti yung sabaw. Ayan. So, ino-open ko lang muna siya, guys. Ito siya. Maraming pineapple. So, ito pa yung isa, guys. Pagkakalagyan natin yung kanyang sabaw. Medyo makapit siya. So, kailangan ko ng kutsara. So, ito siya, guys. Marami na siya eh. Itong ating buko salad. So, yan siya, guys. Kailangan natin siya para yung juice niya hindi siya gano'n guys yung aking buko. So, bali siya, guys, buko with fruit salad. So, optional na lang yung buko, guys, kung gusto nyo lang. Ako kasi gusto ko na may buko. Ayan. So, ayan siya. Ayan, bali tanggalin lang natin siya. So, ayan na siya, guys. Tapon natin yan kasi hindi naman natin kailangan. So, ito na yung ating buko with fruit cocktail. So, gawin na natin. Simulan na natin yung ating fruit salad. Okay?
Okay guys, magsimula na tayo. So, una nating ilagay yung ating ilagay na natin yung ating fruit cocktail. So, tinan nyo guys, may lumabas pa rin uli siyang juice. So, yan, actually, maganda na matatanggal siya kasi nga, ano siya, yung magtutubig yung ating, fruit salad. Ayan na guys, yung ating condensed milk. So, ilagay lang natin siya. Madikit kasi ito masyado guys, kaya kailangan siyang tuloy na mabuti. And then, isa pa natin condensed milk. So, hindi ko muna siya uubusin guys, kasi baka masyado siyang matamis. Kalahatiin ko lang muna siya. Ito siya guys. Ayan. So, kalahati lang muna guys. And then, ito naman guys yung ating all-purpose cream. Ayan. So, natin siya. Open. Ayan. Pitin. Ayan siya guys. So, sama lang natin siya. Then, yung isa pa nating all-purpose cream, guys. Bali, open ulit natin siya. Ayan. Pitin lang natin. So, lagay lang ulit natin siya. Ayan. Ayan guys. And then, lalagyan natin siya guys ng cheese. So, yung cheese ko guys, bale, kinalahati ko lang siya. And then, i-grate natin siya dito. So, sama natin siya ilagay. Kasama lang yan siya guys. Ilalagay natin. Masarap to guys na maraming cheese. Kasi yung lasa ng Eden cheese. Masarap siya. Ito lang guys. Tanggalin ko lang yung and ilagay lang natin ulit siya.
ayan na siya guys. Haluin lang natin siya ng haluin. And, okay na yan. Pwede na yan. I-chill lang natin yan siya. Pero mamaya, pakita ko pala yung paglagay sa bakulan. And, lagyan natin siya ng cheese sa ibabaw para mas masarap siya. Natin. Ang sarap na niya guys. Lagay lang natin sa baonan. Ayan guys, gusto nang kumain ng anak ko. So, ilagay lang natin siya sa baonan. Ayan. And, kasya ba siya lahat? Ayan. So, ayan na siya guys. Ngayon, lagyan natin ng ating cheese ulit. Ayan. So, lagyan natin siya guys. Ayan, cheese. Ayan. Tagal. Ayan siya guys. Bali, lagyan natin ng cheese yung ibabaw. Para masarap siya. Makain yung anak ko. So, nilalagyan ko lang siya ng cheese sa ibabaw guys. Ayan. Para masarap siya. And then, i-chill lang natin yan siya sa freezer para maano siya, masarap. So, ayan na siya guys, yung ating fruit salad. So, tapos na po siya. Ayan na ang ating fruit salad. Handa na siya for New Year. Ayan na po. Fruit salad natin. Asa? Irumi burago. Fruit salad. Delicious. Fruit salad. Let's eat, guys. Good. Matapit na siya. So, i-chill lang natin siya. Lagay natin siya sa freezer. And after nyan, pwede na natin siyang kainin. Okay? Yan lang yung vlog ko ngayon, guys. Happy New Year! Bye! See you again next time!